Kaya lang papasok tayo sa Pachinko na eh. Mga excited. Ito ang aming next stop is Pachinko. Pero ikaw ayun, pasok kami nandun. Ayun! Let's go! Jackpot! Nanalo lang tayo? Video mo na! Hindi! Let's go ka lang! Ano, ako nanalo na! Isushoot mo! Titirahin mo yung mga ano. Hot. Hawakan mo. Isa lang. Hindi, ba't kailangan mo hawakan? 左打ちしてください。左打ちしてください。 Pag hindi mo siya hinawakan, paano gagalaw yung bola? Hindi nakokontrol mo yung bola. Ay! Hindi ako pwede. Sino mga pagbinitawan ko hindi siya gagalaw. Diba? Walang bolang paakyat. Pero pag hinawakan ko siya, Every game pa, ganun. Five! Yan! Malaki ulit. Wala, 8. Yan, cash out na. Papalitan. ₱400 puhunan. Tapos nanalo ng 3,000 plus yen. Oh. Lucky. Pabili isang sugal.